Hi friends, welcome back to my channel. My name is Jo Mantua, and for today's video we are going to do another unboxing featuring 18K Saudi gold orders for November 2022. So alahas, alahas, alahas! Ta-da! So we will start unboxing, and it's just a small parcel. Okay, wala kayo ko'y orders for December, but the items that I have ordered for November 2022, sure jud ko nga mga nindot. So, let's unbox all of these one. So, mag-count na ta sa boxes. This is the first big box. 1, 2, 3, 4, and naatay small pouch. And in this small pouch na ay piaus. Right, and that's it. With the small boxes, we'll start with the yellow ones. Oh, sorry. Sangit. Yun na siya. Naitulo ka items. 1, 2, and 3 nasangit. So, ang first item is a lightweight necklace. It is 1 gram. Pero center necklace siya. Center chain. Ano siya og dago? Ay, oo. Wait first. Okay. Again, these are all 18 karat gold, Saudi gold. Okay? And ingon ana siya og dagway. Lightweight pero cute kaayo. Kay naa siya'y heart sa tunga. Unya. Abi na kog ma-move. Dili day ni siya ma-move. Dili siya ma-move. Namagoy uban nga ma-move ni siya niya. Kani siya murag mahimo ni siyang na stopper. Love hearts nga connected together sa tunga. Right. So that is 1 gram. Nice na siya. Nindot sa di siya pang gift. Kay di nakakinahanglan magpalit og pendant kay center chain man siya. Center necklace. Ang next one is kani. 1.82 grams of Alhambra earrings. Ingon ana siya og dagway. Okay. $1.82 grams. So pretty. The third item is 1.5 grams, and it is a bowl ring. Cute siya. Nanay, nag-order na ko ani before. And ingon ani siya if isulot. So, yun ana siya. Isulot ni usually nga rin ako siya isulot. Kung yun ani, magani nga style. Grabe kay makapack na pack. So pretty. It's just 1.5 grams. And, nindot siya. So, this one, although it's size 6 jud siya, adjustable pud ni siya. Kaya ma-move man ni siya ang duha diri. Kaning duha ka balls. Ma-move siya. 1.5 grams bowl ring. So, mana siya ang sa first box with 3 items. So, next one, another yellow box. Small box gihapon. Naatay, oopsies. Naatay duha ka items. First is a set. It's a Bulgari-inspired earrings and what's this? Bulgari-inspired earrings and pendant. Hala, Diyos ko. Nag-buffering. Oka. And then, kana. Wala ko'y individual nga weight. Pero kani siya nga set. It is 2.8 grams. Popular sa siya niya. Ang customer kay nag-ask og ring. Pero, ang ring kay lisod kayo pangitaon. Pero cutie siya. I will show a video when it's worn. Magkuha lang ko og chain later. And
And mao ni siya ang Bulgari set nga pendant and earrings when worn. Okay? Bagay sa akong gisuot kay black. Kani siya nga chain. Dili ni siya apil, pero this is a box chain and 20 inches. So, ingon ana ra siya. Di kay siya dako na circle. So, nice ra pud. Pwede na siya pang everyday. Next item is a panther pendant. It is a brand-inspired jewelry. Cartier. So, ingon ana siya porma. With green eyes. Nya ang iya, na may uban klase nga ang iya panther kay lahi siya porma, pero kani siya mo ni siya katong nakabuka ang baba. Ingon ana siya. Nice. Right? I will insert again a video of me wearing this one later. 2.51 grams and 18K Saudi gold. So that's for our second box. So mana siya ang katong panther nga pendant. Maybe kuan siya, dapat ka ng baga-baga siya nga chain kay dako mong good siya para jud mo pak pa jud og maayo, pero pak na good siya nga ingon ana ra kay nice siya. I love it. Next one is tada, oh my god, this one usa ni siya ka set na siya chain, center chain, center necklace, na siya ring and earrings. So wala ko'y individual nga kuan. I need to double check how much these are in grams, okay? Wait. The ring, kanisha, it's 2 grams and it looks like this. Kung imo siyang isulot, ingon ana siya. Tukwa ni kay para makita ang beauty. Guwapa kaayo. So, na siya stones tira, pero dili na siya real diamonds, okay? Cute gyapon siya, kay kusog siya makatutyaw. Okay? 2 grams. Ang chain niya is 3.67 grams and center chain siya. So, ang iyahang purma, same sa ring, pero mas nipis lang iya pendant. So, dili ni siya ma-move. Dire. Pero nindot kaayo ang iyahang chain, kay mura siya og di ko kay baw sa type sa chain, pero mura siya og kanang parehas kaligon sa tao ko. Nipis-nipis siya, pero I know ligon jud ni. Okay? I will post a video later kung sa iya dagway when worn. Now, the other one, ang iyahang kuan, ang iyahang earrings, kay bawjo ko nga ang earrings medyo bugat-bugat siya. Kay pag-check pa lang sa customer daan, ngun ana siya porma. Pretty gihapon ka ayo, parehas na diamonds on niya. 3 grams siya. 3 grams. Okay? And here is a video of me wearing all 3 items. Love it! Guwapa kaayo og tagway, nindot kaayo pang party. The last 4 items, mga piyaw siya. And wala kayo ko'y knowledge about piyaw, pero ang customer nag-order og, and these are 10 mm stone. This one is Onyx Mantra Wealth, Strength, and Protection, and 24 karat. Dili na ko siya ma-wear, kay basin mabalhin na ko ang lock. Kani pod siya, it's 24 karat, same size as stone, and the size is 17 cm or medium, and it says white cat's eye, good luck stone with positive energy.
Okay? Dili lang nako siya ikuan kay basin bag dili lang nako siya i-take out sa kuan kay nabay yan itag-iya niya mabalhin niya nako ang Jewelers. 24 karat Piao Tiger Eye Mantra, protection, courage, strength, strong energy. Same size. So kani murag ang Tiger Eye mo ni interested ko ani kay daghan kayo siya og good feedback. Daghan nang muha ani. And kani siya, it is the same size as stone, 24 karat Piao jade stone, which is for love, wealth, good fortune, and prosperity. I think, dili good I think. Na ako ingon ani. Nahan ko kay mo bagay siya kung unsa imo isulot. Pero ang iyang kuan Piao, gamay ra gyud na siya, pero 24 karat na siya. Okay? 4 Piaos. Our last box kani and pinakabongga, tada, this one is a soft omega chain, so nice yun siya kaayo pang parties and parties dyan. 10.91 grams, so almost 11 grams siya, and soft chain siya pero tungod kay baga-baga ang iya diri, bugat gihapon siya. Nindot kayo siya detail kay ana jud niya kusog siya mo gilaw-gilaw mga bayats. Right. And again, this is 18 karat gold. Ang iya dayong lock ingon ana og porma iyang lock. Pero usually depende sa supplier kung unsa ang available nga lock, pero kanilig-on siya og lock. Kay kana baga nice kaayo. And here is a video of me wearing the soft omega chain nga pak na pak pang party. And this is the soft omega chain when worn. So ang iyang kabag-on, biga ra sa siya no. Pak na pak. Mo ni siya ang gitawag nga OMG, OMG, OMG necklace nga kuan. Pina-choker style siya. Pero pak na pak. Mauwasad ta sa itong sinina. Nga, pang ya loves ra. Pero ang chain kay, the pak. Mura na dito ani. Pang kuan. Mura na dito ani pang awards night. Pak. Right. 10.91 grams ni siya mga ma'ams. And that's the end of our unboxing. But before we end the vlog, ako lang balik ang kato ako ang mga favorite. Ang ako ma-recommend. Definitely kato siyang nut ring nga set. Nakakita ko og version aning nut ring na wala siya aning stone. Tanan gold jud siya. And same thing pod na mga kanang kasi tawag ani. Same na ay sets. Nya ganahan jud ko kaayo sa iyahang chain. Nindot kaayo. Nindot siya pang party. Makalingi jud ang mga jamegas ani. That one. And I would also like to recommend the kani siyang ball ring. Katong adjustable kay dili kay siya bugat 1.5 pero kung imo siyang isulot niya dili kaayo kanang pak ang imo other ring, nindot gyapon siya kay kusog kay makapansin niya dili siya bugat, meaning dili siya mahal. That one. And sa Piao again, I would like to interested ko mo buy aning Tiger Mantra kay it is for protection, courage, strength, strong energy. This one. And katuon ta siyang kuan. Katuon ta siyang
Ganahan sad ko sa Alhambra because I really like the Alhambra. Pero mo matter man gud sa ako akong asa dapit ang ruska. Ay, ang ruska. Ang kani siyang murag, kani siyang, kuan ba, pointy nga, si tawag ani niya, ay kaning, ang kato itusok sa imong ears, kay naamang gud siya sa tumoy na, ingon ana siya, oh. Dili siya sa center, kay, ang ako ang pikas bangag sa dunggan, ngani sa left, or sa, ngani sa right, dako siyag bangag, so, initusok na ko maglaylay, so I need an earlobe unsa na support para dili kay siya magbitay kung ako ni siya isulob. Okay? And that's it. Previous vlogs, I have some viewers nga nangutana kung about sa part sa reselling. Unfortunately, I wouldn't be able to answer those questions kay I am based in Australia and usually ako mga customers mga kaila ra sa kaila. So in case na ay mga issues, at least I have someone nga ako ang mapangutana kung para ma-resolve ang issues. Kay kung naay tagalain abroad or tagalain nga mga country nga mangutana unya maglisod ko og resolve sa issue, dili lang sa ako mo tubag sa mga ingon ana mga reselling questions. So, ako lang sa nalikayan for now. And I'm really, really sorry. And thank you for still watching my videos. Ang purpose sa video, manggod, is to give you guys an idea kung mo-purchase mo, kung sa ilang dagway, sa ilang itsura, kung isulot, mutabang niyo para maka-decide og purchase pohon. Okay? And that's the end of our video for today. Hope you enjoyed. Gamay ra kayo ng atong items for November order. Pero nag-enjoy gihapon ko. I don't unbox it ahead of time because I want to share that excitement with you. I hope I'm giving you the idea in case na ganahan mo purchase og jewelry items for December. Unta nakahatag ko og gamay nga idea para ninyo kung unsa inyo kuhaon for yourself as a gift or gift for your loved ones. Alright? Thank you again for watching. This is Joe Mantua, and I'll see you again on the next one. Bye.